Isang paalala mga katito, maaaring may mga video o litrato sa ating paksa ngayon na medyo alarming o hindi angkop sa iilan, kaya viewers discretion is advised. Alas 8 ng umaga, mistula isang normal na araw. Lahat ay matiwasay, payak at mapayapa. Pero ang kwento ko ngayon ay hindi fairy tale na may happy ending. Dahil little did they know na sa araw na ito pala, magaganap ang isang pinakakahindik-hindik na turn of events sa history ng mankind. Isang pagkakataon na tuluyang magpapabago at humubog sa mundong ginagalawan natin sa ngayon. Bakit nga ba ito nangyari? At ano nagtulak sa mga ito upang umpisahan ang bagay na marahil ay napakahirap na baguhin o palitan? Kaya kung handa ka na makinig kaibigan umupo ka at ikukwento ko sa iyo ang istorya ng Little Boy at Fat Man. Ang dalawang kakilakilabot na imbensyon na hindi na sana ginawa ng tao. August 6, 1945. Nayanig ang Japan at ang buong mundo nang nilaglag ng Estados Unidos ang pinakaunang atomic bomb nicknamed Little Boy sa lungsod ng Hiroshima. Agad itong nagdulot ng pagkasawi ng tinatayang 80,000 na katao. Sa sobrang lakas halos napulbos ang buong syudad. At paglaon ng ilang araw ay libo-libo pa ang mga sumunod na namatay dahil sa radiation exposure. Ngunit hindi pa dyan nagtapos ang bangungot ng mga Hapon dahil pagkaraan lamang ng 3 araw ay ang pangalawang bomba naman na nicknamed Fat Man ay hinulog naman sa syudad ng Nagasaki na ikinamatay ng tinatayang 40,000 na katao. Let's step backwards mga katito. Bakit nga ba humantong sa ganito ang sitwasyon? 1940, panahon ng World War II, lumagda ang bansang Japan bilang kaalyansa ng Axis kasama ang Germany at Italy upang matupad ang kanilang aim na magpalawak ng kanilang teritoryo sa kabuuan ng Asia. Dahil dito ay tinigil ng US ang pagsuporta sa Japan at ibinaling na lang ang kanilang pabor sa bansang China. At sa move na ito talagang nabwisit ang mga Hapon dahil umano sa pangingialam ng mga kano. Kaya nauwi ito sa mapait na tensyon sa gitna ng dalawang bansa. Naging malaking balakid ang USA para sa pangarap ng Japan. Kaya it seems na hindi talaga maiiwasan ang all-out war. Pero matalino ang mga Hapon at alam nila na hindi ito magiging madali. Batid nila na ang kakayahan ng US at bagsik nito kung sakaling ito ay kanilang kakantiin. Kaya naman nakaisip ng isang radikal na solusyon ang mga matataas na opisyal ng Japan. Kung paano nga ba nila mapapatiklop ang nooy natutulog na higante. December 7, 1941, Pearl Harbor, Hawaii. Sa ganap na alas 6 ng umaga, unknowingly meron palang hindi mabilang na mga anino sa di kalayuan ang siyang sasalakay sa mapayapang araw na ito. Sa pangunguna ni Japanese Admiral Isoroku Yamamoto kasama ng isang armada ng sandatahang Hapon na ipinubuo ng 353 aircraft, 4 heavy carriers, 40 torpedo planes, 103 level bombers, 131 dive bombers at 79 fighters. Isang sneaky at mabilis na pag-atake ang kanilang nilunsad. Mistula ginamitan nila ng kanilang mga ninja skills ang natutulog na sandatahang Amerikano. Para nga supposedly pilayin ito, maging defenseless, bumaba ang moral at hindi na magkaroon ng kakayahan pa na mag-retaliate. O tinatawag na blitzkrieg warfare, isang kilalang tactics na epektibo kung may execute lamang na maayos. Kaya naman ang buong operasyon ay mistula isang success para sa Japanese forces dahil talagang nakuha unattended nila ang base militar ng Hawaii, kung saan 8 battleships, 19 US Navy ships ang nasira at lumubog, habang 2,403 US personnel kasama ang 68 civilians ang nasawi sa pag-atake. Pero ang hindi nila alam, ang kanilang mga aksyon dito ang magiging susi sa chain of events na talaga namang magiging bangungot hindi lang ng kanilang bansa kundi ng buong mundo. Dahil matapos lamang ang araw ng kanilang pag-atake, December 8, 1941, ay nagproklama na ang Estados Unidos ng all-out war laban sa bansang Japan. At lumaon nga ang 4 na taon na labanan upang mapabilis ang pagtatapos ng giyera at maging example sa iba pang mga bansa. The unimaginable happened. At noon nga matapos ang isang linggo, hinahayag ng Emperor Hirohito ng Japan ang walang kondisyong pagsuko ng kanyang bansa sa World War II sa isang address sa radyo noong August 15. Anya upang maiwasan ang mas matinding pagkawasak ng sangkatauhan at daigdig mula sa makabago at highly destructive na kapangyarihang ito. Mula rito ay pinanganak ang tinatawag na Atomic Age. Nakalaunan ay humantong sa tinatawag na Nuclear Arms Race,
kung saan ang lahat ng mga bansang may kakayahan na gumawa ng sarili nilang sandatang nuklear ay kinukonsider na isang superpower at pinangingilagan ng maliliit na bansang walang kakayahan para gumawa nito. Sa kasamaang palad, alam nyo ba na mayroong mahigit kumulang 13,000 nuclear warheads pa ang nag-i-exist sa ating mundo as we speak? Yan ay kung babase lang tayo sa datos na itineklara ng mga bansa na may hawak nito, kung saan 90% sa mga ito ay pinaghahatian ng Amerika na may 5,428 warheads at ng Russia na may 5,977 warheads na nakaredy. Maliban pa yan sa mga sabi na nating undeclared stockpile assets mula sa iba't ibang bansa ngayon. Tunay na nakakamangha at nakakatakot ang kakayahan na pwedeng magawa ng sangkatauhan para lamang ipaglaban ang kani-kanilang mga prinsipyo at bitiin. Kaya sana'y maging aral sa ating lahat at sa mga susunod na generation ang mga pangyayaring ito sa kasaysayan para hindi na maulit muli ang ganitong mga krisis. Ito ang iiwan ko sa inyo mga katito. Huwag naman sana pero can you imagine what if mag-spark ang World War III at mapilitang lumabas ang libu-libong nuclear warheads sa mga bansa? Ano kayang mangyayari sa Earth? Abangan at pag-uusapan natin yan. Until then, maraming salamat sa panonood.